Isang tulog na lang, Bev month na. Excited ka na ba? Kung kailan pinakamadilim, Mga tala ay mas nagniningning. kaano man kakapal ang ulan, Sa likod nito ay may liwanag. ang liwanag na ito'y nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas. Sa init ng mga yakap, maghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsilbing